Ayun, magandang araw po sa lahat mga boss. Dito tayo sa Aguilar Project. So turnover na po ng project natin dito. So Aguilar Project, so medyo matagal po tayo dito na bumalik. So ayan, nandiyan na yata sila architect. No? Sila si architect Ian. So kasama po natin pupunta rito pati si architect Oliver. So andito yung project natin. Ayan o. Ang gwapo ni architect oh. Gwapo ng sombrero niya talaga. Shoutout kay Ma'am Janet. Ayan oh. Ayan, nasa ano na, bumalik na sa abroad si Ma'am Janet. Bumalik na. Ayan, si architect na lang, Oliver na lang hinintay natin. Okay, so andito na rin si architect Oliver. So kasama niya si foreman. So ayan. So yung bakod na to, hindi pa kami yung nagtatrabaho rito. Yan, ito na yung natin. Project natin, yung house project. Ayan. Kala kayo sa Mampat, madam? Yes. Si Sir Noel. Kamusta sir? May bagay di project tayo. Ayan, sobrang ganda daw sabi nila madam. Yun. Narinig niyo yung mga boss? Salamat po. Ay, nandun pa si architect Oliver May nire-ready yung mga papeles yata. A few moments later. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Ayan, Aguilar Project. So, turnover na po tayo. Natapos din po yung project natin dito. So, kulang-kulang 100 square meter po yung naging project natin dito. Bungalow house. Tapos may 3 bedrooms. So, ayan po siya. So, bago tayo pumasok sa loob, ayan, pakita muna natin yung labas niya. So, andito tayo sa right side. Tapos, pupunta rin tayo dito sa may likod. Okay, nakikita nyo naman dito mga boss, talagang napakaganda ng ginawa nating project. So malinis at pulido po yung mga pagkakagawa natin sa project natin ditong bungalow house. Siyempre, andyan na rin yung mga ilaw na nagpaganda sa labas ng bahay natin, mga accent natin, combination ng color, mga tiles, mga WPC cladding. So yan po yung isang nagpaganda sa bahay natin. Siyempre, yung dalawang hagdan sa harap at sa side. Ito nga pala yung itsura niya paggabi mga boss. So yung roof pala natin dyan ay kulay gray. Tapos yung spandrel na ginamit nating kulay ay wood grain. Ang ganda ng kinalabasan kahit na gabi mga boss. Bagay na bagay po yung mga accent niya. Siyempre, pati yung mga ilaw po natin. So, pasukin na natin mga boss. So dito po yung living room niya mga boss. So high ceiling.
So sinimplihan lang po natin design natin dito. Sa ceiling nga pala mga boss, karamihan cove design yung nilagay natin. Siyempre combination ng pin light tsaka strip light. So dito naman yung dining area natin. So mapansin mo, may nilagay na malaking salamin po dyan si sir. So nakatulong po siya para lumuwang yung tingin natin sa dining po natin mga boss. Punta naman po tayo sa my master bedroom. So simple lang naman yung ginawa natin dito. So cove design tapos combination ng kulay na light color. So karamihan na nilagay nating kulay po dito ay light color sa loob ng bahay. So may ilaw po yan, kaya lang hindi ko na pasindi dahil kailangan po ng remote. So ito naman yung toilet and bath. So yan, simpleng-simple lang mga boss. So ang ganda. So ang ganda ng pagkakagawa po natin. So ang linis. So makikita nyo naman dyan sa video. So dito naman yung kitchen area mga boss. So modular kitchen cabinet na matte white. Siyempre may countertop po siya na quartz. Okay, so matte white lang po yung modular natin. So punta po tayo rito sa mga kwarto. Yung mga karaniwang ginagawa natin sa mga ceiling cove design. So tricolor po siya, warm white, light, tsaka white. So light color din na kulay gray yung nilagay natin dito ng kulay. Siyempre may mga baseboard po yan na galing kay Maclagonilla Cornices. Pati mga cornisa nito ay galing kay Maclagonilla Cornices. Siyempre, punta naman tayo dito sa common CR. So, parang sa master bedroom, halos pares lang po sila ng design. Kaya lang, magkaiba po sila ng kulay ng tiles. So, ayan. So, naipakita ko lang po yung buong loob ng bahay. Siyempre, maraming salamat kay Sir Noel Puliosco and family, kila nanay at sa mga kapatid ni Sir. So yung mga picture na ito ay ilalagay ko lang po sa last part ng video natin. Magandang araw po sa lahat at God bless!